samahan nyo kami magpala ng snow. Hi guys! Tingnan nyo kung gaano kakapal yung snow dito. Ayan! Ayan po! Ganyan kakapal yung snow. Isang gabi lang. See? Isa, dalawa. Dalawang tangkal. Yan pa lang, yung kapal ng snow. Sa isang gabi pa lang. Walang may nag-plow dito sa amin. Kaya kami ay nagpala na lang. Ayan po, hanggang dito pa lang kami. Hindi pa kami nakapangalahati sa aming papalahin. Nandun pa, hanggang doon pa sa dinadaanan ng sasakyan yung papalahin namin dahil walang may nagplow. Kaya ayan, kung gaano kalayong papalahin namin. O see, hanggang tuhod na yung lalim ng snow. Yan, hanggang doon po yung aming papalahin. Kaya pahirapan. Pag may papasok sa trabaho, hindi agad-agad makalabas. Kailangan madaling araw pa lang umpisahan na yung pagpala. Ganyan po, kalalim. Minsan, mas mataas pa. Isang gabi lang po yan na snow. Kahapon ng umaga, wala pa po yan. Nung hapon na lang nag-umpisa. Pero, ganyan po kakapal. Dalawang dangkal yung kapal nung snow. Yung pintuan po namin doon sa gilid ng bahay, hindi na po mabuksan kung nakikita nyo. Dahil napuno na po ng snow. Hindi na po namin nabuksan. Dito sa harap, buti na lang nabuksan dahil may tumulong sa amin na kapitbahay para magpala ng labas ng aming pintuan. Kaya kami nakalabas. Kaya ngayon, ito, nag-uumpisa na si Ate Donna sa pagpala. Dahil hindi kami makalabas. May sasakyan nga, pero hindi makalabas yung sasakyan dahil walang may nag-plow. Ayan, kung sinong gusto maghalo-halo, libre pa ang yelo, oh. Masarap to, kasi pino. Ayan, pinong-pino, parang smoothie lang. See? Ay, ganyan po ang buhay dito sa Canada pag winter. Sobrang lamig. At saka, abala pa yung snow. Pero minsan, masaya naman. Lalo na sa mga bata, nag-i-enjoy sila pagka ganito. Pero sa matatanda na may trabaho, hindi na nakaka-enjoy ito. Ngayon po, kung nakikita nyong pati bubong. Yan, mabuti nalaglag na yung iba dyan. Tingnan nyo, parang naging nagkaroon ng decoration yung gilid ng bahay. Kung nakikita nyo, yung may mga nakasabit doon na parang tusok-tusok. Yelo po yan. Delikado yan pag dumaan kayo dyan at mabagsakan kayo ng yelo na galing sa taas ng bubong dahil matulis po siya. Yung parang pinagpatakan ng tubig na nag-ice. Ganyan po. Kaya ito, mag-operation pala-pala na lang kami. Dahil walang may nag-plow. Enjoy watching guys, magpala lang muna kami.
Tingnan nyo to the guys. Ang ganda ng mga pagka-form ng snow dahil sa hangin. Parang alon-alon sa dagat. Ang ganda. Ayan pa guys. Tingnan nyo ang cute ng pagka-form ng ano oh. Ng snow. Sa lakas ng hangin, doon lang siya. Na side na yun napunta. Kaganda. So, ayan pa. Ang ganda, di ba? Di ba? Ang ganda niya. Ayan. Ayan yung paligid ng bahay. Puting-puti. Pero buti na lang this year, hindi masyadong malakas yung snow. Pero minsan, guys, sa mga nakaraang mga taon, sobrang kapal ng snow. Abot bewang. At tingnan nyo naman yung bakat ng snow sa bahay namin hanggang bintana. Hanggang dyan po yung pinala kaninang umaga. Hindi ko lang po nakuha na ng video kasi late na akong gumising. Kasi buti na lang yung kapitbahay namin tumulong kanina kay nanay. Kasi nakikita niya si nanay na inaano niya yun ng kamay niya yung gilid ng pintuan dahil hindi mabuksan. Kaya lumapit siya at pinala niya yung dito sa harap ng hagdan. Ayan po. Ayun, di pa kami nangalahati sa aming pinagpala dahil nakakapagod. Pero, umpisahan na natin ulit. Gusto nyo din ng yelo? Ay, my goodness. Pero hindi siya mabigat. Malambot lang siya kasi napaka-pino niya. Parang, alam niyo po yung sa halo-halo. Makapal pa nga yung sa halo-halo eh. Sobrang lamig. Ay, pero pag ganitong nag-snow, hindi siya masyadong malamig pa. Malamig pero hindi ganun kalamig. Mas malamig pag tagtunaw na siya. Yung yelo, mas malamig yun kasi yung hangin niya. Pero pag kaganitong nag-snow, hindi gaan. Mga minus ano lang. Minus 10. Pero pag tagtunaw, abot siya ng minus 30, 40. Sino sa inyo gusto maghalo-halo? Ito o, libre lang ang yelo. Hindi na kayo magpakahirap sa pagtugkod. Pero ewan ko lang, nakakakain ba to? Gawa tayo ng... Gusto nyo bang gumawa tayo ng snowman? Ha? Wala kasi dito yung pamangkin ko eh. Kung nandito yung pamangkin ko, for sure, gustong gusto nun magpagawa ng snowman.